mga idol, dito na naman tayo sa Starbucks ng Birds 1, Tower 1. Ano ngayon, Friday, bago Generator box ngayon. May mga ganap ngayon na kunting task. Kaya naganda ng mga tao, bali unti-unti nang dumadaming tao dito. Tara. So all the speakers,
Construction excellence group. Engineering, quality product, people advances, timely delivery, cost efficiency, and sustainable development. So, alam na din namin kabisado yung issue ng video naman. Engineer Luisito Eledo, kung kailan talaga magkakaroon ng cost compliance yung company ninyo regarding sa safety. Okay? So, next agenda, yung mga pinapatupad dito na zero incident program from 1 to 6. From removal of jewelries and EHS bulletin na sa mga yung may mga protection sa mata, I don't think na napapa-implement natin at hindi natin naiintindihan. I-discuss ko sa iyo kung bakit kailangan yung tuparin yan. Sumunod kayo kasi dalawang bagay lang yan. Ayaw nyo magsuot ng spectacles kasi nagabal. Katulad kay Kuya, inuupuan ng highlight that is not designed as a chair. Sige, iuulitin ko na lang. Ang lahat ng suot natin pipiliin dito ay last type of defense yan. Okay, kaya yan pinilin sa inyo at pinatupad ng EHS Department. Ang operation sa amin kung ano na man-out. Kasi ibabangga nila saan? Accomplishment. So, balik tayo sa PPE. Sino ang hindi nakakaintindi ng basic na PPE kung paano isuot? Sige po, huwag po kayong mahihiyang magtanong. Magtaas ng kamay. I'm opening the door. Nagbubukas ulit ng pintuan ang EHS Department for reorientation. Pangalawang nakikita ko problema sa atin. Ito ayokong pinagtatawanan ng kapwa natin. Sino ang hindi nakakaintindi ng Tagalog dito? Kasi kung hindi kayo nakakaintindi ng Tagalog, hindi ko kayo ipipilitin. Hindi ko kayo ipapahiya. Kukuha ako ng safety officer na alam ang lingwahe, dialect ninyo para mabuksan yung barrier, para maintindihan ninyo. Nung ako nag-o-orient, ako nagtanong ko dyan, hindi ko binamalit. Sino ang hindi marunong pag-intindi ng Tagalog? Sino lang nakakaintindi ng Bisaya? Sino nakakaintindi lang ng Muslim? Kasi kukuha ako ng same dialect nila para maintindihan. Ngayon, kung nahihiya kayo, punta kayo sa amin. At higit sa lahat, sino yung hindi masyadong pamilyar sa pagbabasa? Kasi po sa construction, lahat to, mananagutan natin. Kaya yung iba dyan na minamalit yung kapwa nila na hindi ganon, sa akin hindi. Mas nag-challenge ako doon kasi yung tao na yun, mas alam niya ang gagawin niya, hindi lang walang nagkakain sa kanya. Okay? So, ang pakiusap ko sa inyo, isang bangka ang sakay natin, isang barko. Sana, matapos natin to ng walang aksidente. Yung mga hindi pagkakaunawaan, even yan, sa utak, sa puso nyo rin. At sana, nagpapalaro ng administrator. kasi wala ka lang tanong, hindi
Mga dyan. Ano raw ang buong pangalan ni Ayala? Yan ang tanong ng ano, yan. Iwan ko makasagot yung tao yun. Fernando Ayala. Walang middle. So yun lang, hanggang dito na lang magtatapos yung toolbox natin. Kanya-kanyang ano na, puntahan ng kanya-kanyang barracks. Ayun, lahat compress na yan. Compress yung makasama ko. Ayun. Kaya huwag nyo kalimutan na mag-subscribe, like at saka share. Kasama. Daming tao dito, bali iba-ibang company. Compress na yan sa iba-ibang kanya-kanyang barak.